Hey, what's up mga bis? We're back for another video at pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol naman sa stress sa mga beams. Let's go! Okay, so bagong topic naman tayo. Okay, so tutulungan natin yung beams kasi nai-stress din sila kagaya natin, okay? So, pantay-pantay lang yan. Lahat ng ginawa ng Diyos ay pantay-pantay sa mata ng Diyos. Ayun. Tama ba yun? Basta ganun, okay? Nai-stress din yung mga beams, okay? So, as an introduction, no? Di ba yung mga beams kasi natin, di ba nag-usap tayo? Na-discuss natin sa ating mga previous video ay yung shear and moment diagram. Ibig sabihin, may mga shear and moments na nag-a-act doon sa ating beam. So, those shear and bending moments created in the beam also produces stress, okay? So, yung mga shear forces, no? Yung mga shear forces na nag-act sa ating beam, they create shear stress. Likewise, yung mga bending moment, they also create a bending stress or what we know as flexural stress. So, dalawa yun. It's either the shear stress or the bending or flexural stress. So, pag-uusapan natin yung dalawang yun. Pero, hatiin muna natin. Let's start first with the bending or flexural stress. Okay? Diba itong beam natin, kapag naglagay tayo ng load dyan, itong beam natin, magbe-bend yan. Kasi nga, may bending, diba? So, para siyang airbender na nagbe-bend, pero hindi siya air. Beam siya. So, kunwari, ito yung beam natin na nag-bend, no? Yan. Ito yung beam natin. Dito sa baba, kung makikita nyo, nahihila sila, no? Merong tension dito. May tension sa baba niya. Okay? So, hinihila yan. And dito naman sa taas, nang nag-bend yan, nagkukompress din sila. Ibig sabihin, may compressive stress sa taas. Sa baba, may tensile stress kasi in tension sila. Pero take note mga bis, hindi palaging ganito. Pwede rin naman, na for example, dito, may nagpupush dyan. So, yung magiging itsura ng beam natin, kapag nag-bend siya, ganyan na siya, di ba? So, pwedeng sa taas rin, andun yung, tawag doon, andito yung, since nasa taas is naghihilaan sila, nagiging tensile stress na siya. Tension, intention siya. Dito naman sa baba, since naiipit sila, they are in compression. So, may compressive stress dyan. Okay? So, yun yung pinaka-main concept muna natin sa bending or flexural stress. So, the bending moment causes bending stress or also known as flexural stress. Okay, punta tayo sa importance. Bakit ba natin sinusolve ang bending stress ng isang beam? Okay? So, basically, mga bis kasi, no, itong ating mga materials, specific materials, they have a limit. Parang may capacity sila na in terms of stress. Ibig sabihin, kapag nag-exceed ka sa stress na yon, ibig sabihin, bibigay yung material. So, this is important specifically in design of beams. Okay? So, makikita natin yan sa ating mga next videos. Alright. So, ngayon, ano ba yung formula? This Greek letter sigma represents the bending stress. M represents the moment. C represents the distance from the neutral axis to the outer edge. And I is the centroidal moment of inertia. So, basically, sigma is equal to MCI. Bending stress is equal to MCI. Okay? So, sa mga ibang books, possible na ibang variable din yung ginamit nila. So, huwag kayong malito. Check nyo na lang kung ano yung nire-represent ng each variable na yon. Okay, so isa-isahin natin. And then, M, moment. Itong moment, saan natin ito makukuha? Sometimes, it is given in the problem or sometimes, we need to solve it. And how will we solve for the moment? We have a lot of methods and one of that is using the shear and moment diagram. So, kaya natin ginagawa yun kasi connected siya pa rin dito. Okay? Okay, ngayon naman, it's this letter C. This letter C is the distance from the neutral axis to the outer edge. So, ano ba to? For example, di ba, meron tayong beam dito tapos pinutol natin yan. Bang! Sinipa ko yan. Kunwari, ang lakas yung paa ko, no? Tapos sinipa ko yan, naputol. Nang naputol yan, titignan natin sa harap sa banda rito, makikita natin yung cross-section niya. Sabihin na natin, kunwari, ganyan yung cross-section niya, no? It's a rectangle. Now, the neutral axis, kapag symmetrical ibig sabihin, parehas yung nasa taas at sa baba, that would be here, sa sentro, di ba? Ngayon, ang C na to is a distance from here, neutral axis, papuntang outer edge.
What is the outer edge? This is the outer edge. So, either sa taas or sa bottom. Pero since symmetrical sila, parehas yung top tsaka bottom, di ba? Yung C, di ba? So, ngayon, bakit ba natin kinukuha sa top na to or sa outer edge? Bakit doon natin minimeasure yung distance C? Kasi mga bis, dito sa top or bottom, dito nangyayari yung maximum compressive stress or maximum tensile stress. Kasi yung goal naman natin dito, usually, is kinukuha natin yung maximum value ng stress along this cross-section. Kasi dito sa cross-section na to, no? Sa cross-section na to, hindi pare-parehas yung stress dito, dito. Magkakaiba yan, mga bis, okay? So, magkakaiba. So, kailangan nating hanapin sa portion na to saan natin mahanap yung maximum compressive or tensile stress. And it always happens at the top or the bottom sa outer edges natin. Bakit kamo? Diba kasi kung ito yung beam natin, yan yung beam natin. Saan ba pinaka nahihila? Diba? Dito sa bottom na to kung saan pinakahila, ibig sabihin maximum dito yung ating tensile stress, yung tension, diba? And dito rin sa taas, di ba dito rin na mas pinaka nako-compress as compared kung sa baba na to? Di ba? So, that only proves kung bakit yung maximum natin is either nasa taas or sa baba. Okay, pero take note, kapag symmetrical, magiging equal yung taas tsaka baba. Pero kapag hindi yan symmetrical, magkakaiba po siya. Alright, so, let me just erase off that. Pero take note mga bis, yung usual na sinusolve talaga natin is yung maximum. So, kinukuha natin sa top or bottom. Pero kapag na-specify sa problem na get the bending stress at 25 cm above the neutral axis. So, itong C, kailangan nating palitan ng papunta dito. Depende yon sa kung anong nire-require ng problem. Pero usually, maximum yung kinukuha. Kaya sa top natin, nire-refer itong ating letter C. Okay? Ayan. Okay na tayo dyan sa letter C. Teka lang, erase ko lang yan. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Ayan, letter C. Tapos, lastly, I, or the centroidal moment of inertia. Ito, na-discuss na po natin to sa ating statics of rigid bodies. Okay? So, hindi na to bago. Pero I will try my best to review, to discuss it again dito sa mga examples natin. Okay? Now, on this right side, I presented here some shortcut formulas para hindi na tayo mahirapan if ever na meron tayong na-encounter na ganitong mga cross-sections. Okay, so every cross-section dito is given yung S nila. Ano tong S? Ang tawag dito ay section modulus. So ano ba tong section modulus? Section modulus is equal to I, or the centroidal moment of inertia, over C. Okay? So, kapag alam natin kung ano yung section modulus ng isang section, hindi na natin kailangan to. Okay? So, pwede nating i-rewrite yung ating formula as bending stress is equal to moment over S. Kasi nanggaling doon. Alright? So, kapag given yung section modulus natin, okay na. Gamitin na lang natin itong shorter na ating formula. At katulad dito, given yung formula ng section modulus dito. Okay? So, that's an alternative. Pero usually, ganito naman yung ginagawa natin sa pagsusolve. Pero yun lang, additional information lang. Alright? So, ayan. Next, punta naman tayo sa types of beam section. Okay, so yung beam section kasi natin, iba-iba yan mga bis. Dalawa yan. It's either the symmetrical one, symmetrical or unsymmetrical. Okay, so I assume alam naman na natin ano yung mga symmetrical. Rectangular na paganyan. Siguro meron tayong box tapos nakaganon. Siguro meron tayong circle or hollow na ganon. Okay mga bis, pag symmetrical, imagine mo lang na kapag hinati mo sa sentro, parehas yung nasa taas at saka nasa bottom. Katulad dito, di ba? Katulad dito. Okay, so next naman, itong mga unsymmetrical sections natin, meron tayong example dyan, katulad ng ating T-beam, di ba? Yung usually yung mga to, ito yung mga yung mga steel, di ba?
hindi ka naman makakakita ng concrete na ginagawang T, di ba? Yung mga concrete usually, ito yan, di ba? Mga rectangle or circle, di ba? Meron bang concrete? Meron akong nakita concrete na circle. Oo, meron. Circle, tapos yung mga kahoy. Mga kahoy pala, ito yung mga kahoy, mga concrete. Ito usually yung mga yung Tagalog ng steel. Bakal, ito yung mga bakal, yung mga T-beam. And symmetrical siya kasi kapag hinati mo yan sa sentro, hindi equal yung nasa taas tsaka nasa baba. Magkaibang shape, di ba? Magkaiba yan sa ganyan. Alright? So, okay, so bakit natin diniscuss yung dalawang types ng beam section? Kasi mga bis, magiging iba yung... Okay, so bakit natin diniscuss yung Okay, so bakit po natin diniscuss? Okay, ngayon, bakit natin diniscuss yung dalawang types ng beam section na to? Unang-una, mga bis, no? Kapag symmetrical, mga bis, madali nating malalaman yung neutral axis. Okay? Always kailangan kasi natin yung neutral axis na to para ma-solve natin yung centroidal moment of inertia, the I, di ba? Centroidal moment of inertia, kailangan muna nating mahanap yung neutral axis. Kapag symmetrical yan, always the neutral axis lies at the center, di ba? Dito. Kapag unsymmetrical kasi ang mga bis, hindi natin agad-agad malalaman kung saan yung kung saan yung kanyang neutral axis. It's either andito, medyo malapit dyan, or it's either minsan andyan pa nga eh. Okay? So, iba-iba. Different locations kapag unsymmetrical. Hindi yun sa sentro. Okay? So, isa yun sa pagkakaiba nila, no? Sa paghahanap ng, lagay ko na lang, neutral. Neutral axis. Okay? Kapag symmetrical, sentro. Kapag unsymmetrical, hanapin pa natin kung saan. So, paano natin hanapin kung saan? We always use the formula of bar y, di ba? That's the summation of area times y, I think, divided by the summation of area. Yeah. Yan natin yun. Discuss ko na lang sa mga susunod. Okay, next, sa pag-solve din ng I or sa centroidal moment of inertia, mas madali. Unlike dito kasi, kapag dito na sa unsymmetrical, gagamit tayo ng parallel axis theorem, which is, I think, medyo mas mahirap ulit. So, ayun po. And then, lastly pala, ito na yung pinaka-last na pagkakaiba nila. Kapag sa symmetrical, mga bis, no? Kapag symmetrical, sa isang section na to, yung ating stress distribution, no? For example, dito, kung ano yung value ng compressive stress or tensile stress sa taas, parehas din yung value sa baba ng kaniyang compressive or tensile stress. Ibig sabihin, equal yung top tsaka bottom stress. Okay? Kapag symmetrical. However, kapag unsymmetrical yan, kapag unsymmetrical yung section natin, magkakaroon ng variation sa ating stress distribution. Pwedeng mas malaki yung stress sa taas at pwedeng mas konti sa baba. Or pwede rin mas malaki sa baba, yung stress sa baba, and then maliit din naman sa ating taas. So, yun yung pinagkaiba kapag unsymmetrical. Okay? So, ayun po mga bis. Let's get in sa ating mga examples. Okay, so ito yung example. Ito yung ating simply supported beam. Tapos, mayroon daw siyang rectangular cross-section. So, kapag hinatin mo yan, ganyan yung cross-section niya. Okay? Rectangular siya. So, meron siyang 120 na width. Tsaka yung length niya is 200 mm. Okay? So, syempre, since symmetrical siya, yung neutral axis is sa sentro mismo. Okay? So, implied na yon. Ngayon, ito yung mga kailangan nating sagutan. First, compute the maximum bending stress in the beam. Okay? So, saan ba natin malulocate yung ating maximum bending stress? Ito, take note mga bis. Always take note of this ng ating maximum bending stress occurs doon sa ating maximum moment. Okay? So, kung saan yung location ng maximum moment, doon nag-occur yung ating maximum bending stress or the maximum flexural stress. Kasi same naman yung dalawa, okay? So, para ma-solve to, we need to solve for the maximum moment. And how will we solve that? We use our initial knowledge, which is the shear and moment diagram. Okay, number 2, we need to sketch the bending stress distribution. Ano ba yan?
Ano ba tong stress distribution? Yun yung pinag-uusapan natin kanina, yung ganito. Yan. Kasi mga bis, kung ito yung ating cross-section, yan, no? At different levels, dito, dyan, magkakaiba po yung value ng stress at certain points dito sa cross-section na to. Okay? So, bending stress distribution is parang i-graph lang natin kung ano yung value ng stress at different points. And usually, kukunin lang natin dyan is top and bottom. Pero since symmetrical nga sila, we know that the stress at the top and the stress at the bottom will be equal. Okay? Magkakaiba lang yan kasi yung isa is magiging compressive, yung isa is magiging tensile. Paano natin yun malalaman? Of course, makikita natin yun sa ating moment diagram. I-explain ko mamaya. It's either kapag nakaganto yung ating bending or nakaganto siya. Okay? So, kapag nakaganto, yung sa taas, yung tension. Kapag yung nasa baba, compression. Kapag ganto yung pagbend niya, nasa taas yung ating compression, nasa baba naman yung tension. So, depende. Okay? And since symmetrical nga, parehas yung bending stress sa taas and also sa baba. So, this will always look something like that or something like that. Equal to. Okay? So, ayan. Konting kalaman lang. Okay? Erase ko lang po muna yan. Okay, so letter C. Compute the bending stress at a point on section B. So, kailangan din nating malaman kung ano yung moment at section B. Diba? And then, yung kukunin daw natin is yung stress at 25 millimeters below the top of the beam. So, kung ito yung ating beam, no? Diba sabi ko kanina, magkakaiba yung bending stress at certain levels. Now, yung pinapakompute niya dito is yung bending stress 25 mm ito below the top. So, since ito yung top, ano yung nasa below niya? That's 25. Ibig sabihin yung natira dito ay 75 mm. Okay? So, kinukompute niya daw. So, sa level na to, ano daw yung ating bending stress? Is that the maximum? Of course not. It's always here or here. Okay? So, nasa top and bottom yung maximum. So, itong portion na to, yung makukuha natin na sagot dito, this should be lesser than that. Okay? So, that's something to be checked. And, yun po yung ating isosolve. Okay, so, proceed na tayo sa pag-solve. No? Medyo marami akong mga pinagsasabi dito. Simulan na natin ang alamat. Okay, so, simulan natin dito sa ating first problem. Compute the maximum bending stress in the beam. So, para magkaroon tayo ng overview kung paano yung magiging flow ng solution natin, balikan natin yung formula. Diba ang formula natin is sigma MCI. Okay. Sigma MCI. Sulat ko dito. Sigma is equal to moment times the distance to the outer edge and I. Okay. So, ang sinusolve natin is ito. This is the bending stress, diba? So, okay na. Okay, so yung sinusolve natin is itong sigma. This is the bending stress, di ba? Yun, oh. Next, itong M, no? Itong M is the maximum moment. Since we are finding for the maximum bending stress, that we should also find for the maximum moment kasi mag-a-occur ang maximum bending stress sa location ng maximum moment. So, we need to find the maximum moment. So, ito, we need to find for that. Kasi hindi naman yan given eh. Kailangan natin yang hanapin. And next, yung C. Of course, yung C, alam na natin yan. That's the distance from the neutral axis to the outer edge. Given yan. So, okay na yan. And next is I. Itong I, hindi natin alam yan. That's the centroidal moment of inertia. So, we need to solve for maximum moment and the centroidal moment of inertia. So, simulan natin dito sa M. Okay. Okay mga bis, let's start solving for the maximum moment. We will use our knowledge in the shear and moment diagram. So, para mas mabilis, area method gagamitin natin. Okay? So, ayun, reactions, okay na. Buti given para hindi pa matagalan yung solution natin. So, simulan natin. From point A, RA, no? Tataas tayo ng 14 kilonewtons. Ayan, 14 kilonewtons. Along this length, meron tayong UDL, no? So, that's 6 kilonewton per meter times 0.8 para makuha natin yung area niyan. That's 6 times 0.8
is equal to 4.8 mga bis, no? Pero itong 4.8, since pababa, isubtract natin sa ating existing value which is 14. So, magiging 9.2 na lang. So, bababa tayo, no? Dito, let's say 9.2. So, straight line lang yan. And then next, along this length, meron ulit tayo dito distributed load, which is a value of 6 kN per meter times ano yung natira dito, since yung buo na to ay 2, then yung existing na lang dito ay 1.2. Kasi 1.2 plus 0.8 is 2, right? So, 6 times 1.2 is equal to 7.2. And since pababa siya, magsusubtract ulit tayo dito. So, 9.2 minus 7.2 is just 2. Okay? So, straight ulit yan. And then next, dito, at point D, merong point load na 15 kilonewtons pababa. So, magsusubtract tayo sa 2 ng 15. So, magiging negative 13. Okay? Negative 13. Ayan. And then, along this length, may distributed load ulit. 6 kilonewton times 1, kasi we're just solving for the area. So, 6. Pero, pababa ulit. So, we go down 6 kilonewton. So, from negative 13 minus 6, magiging negative 19. Okay? Negative 19. So, connect natin yan via straight line. First degree curve. Tapos, aakyat tayo kasi may reaction dito na 19 kilonewtons. Ayan. Okay. So, punta naman tayo sa ating moment diagram. So, kung makikita nyo, mga basic shapes lang, no? Trapezoid lahat yan. So, dali lang yan. Base 1, base 2 divided by 2 times height. Simulan natin from 0. Ito, yung unang area na to. Okay, so, baka pala nagtataka kayo, no? Bakit natin kailangang mag-stop sa portion na to? Eh, straight lang naman yan. Walang limit, walang point load dyan. Bakit natin sinasolve sa B? Okay, kasi dito sa ating problem sa number 3, no? Pinapakompute yung bending stress sa point B dito. Eh, para ma-solve yung bending stress dyan, we need to solve for the moment at that specific portion. So, kailangan natin yon. Kaya tayo naggumawa ng isang line dito. Okay? Pero kung hindi yun need, diretso na tayo dyan. Hindi na lang kailangan. Okay? Parehas rin lang naman. So, proceed na tayo ulit. Area nito, that's a positive area. So, that's 14 plus 9.2 divided by 2 times, ano yung height ba, is 0.8. So, times 0.8 is 9.28. So, since positive area, tataas tayo sa 9.28. So, how will we connect those two lines? Of course, it will look like that. Kung di nyo pa na-master yan, you can always use my bird mountain chart. So, paano ba tong bird mountain chart ko? So, i-redraw ko lang yan. Bird mountain chart, kasi meron tayong bird and meron tayong mountain. Okay? So, ayan. Yan po yung ating bird mountain chart. So, basically, tignan lang natin ano ba yung line na pinanggalingan pag ganun siya. So, ano yung katulad niya? It's either ito or ito. So, saan yung ka-pair niya? Ito kasi nasa taas, positive area. So, gamitin natin yung curve na pag ganun. Okay, so kaya yon pag ganun. Next, 9.2. Ito rin, positive area rin to. Magiging 9.2. 9.2 plus 2 divided by 2 times, ano ba yung height natin dito? That's 1.2 meters, right? So, times 1.2, that's equal to 6.72. So, from 9.28, mag-add tayo ng 6.72 kasi positive area. So, 6.72 plus 9.28, we have 16. And sabihin na natin nandyan yan. Parehas rin na line. So, pag ganun pa rin, nasa positive yan. Ayan. Tapos, punta na tayo dito, negative area. So, kunin natin area niyan. That's negative 13 plus negative 19 divided by 2 times, ano ba yung height niya? That's 1 meter. So, magiging negative 16 na lang. So, 16 minus 16 is 0. So, tama. Nag-end yung moment natin sa 0. So, how will we connect those two lines? Pag ganun. Bakit? Tignan nyo ulit. Pag ganun yung line, yun yung pair niya. Nasa baba kasi negative. And so, we will connect that using that kind of line. Pag ganun. Okay? Kaya yun, pag ganun. So, ito po yung ating moment diagram. Now, balik tayo sa ating tanong, no? Compute for the maximum bending stress. Okay, so, to compute for the maximum bending stress, first we have to solve for the moment. The maximum moment specifically. Kasi yung maximum bending stress occurs
at the maximum moment. So, what is our maximum moment? At ang ating maximum moment ay 16 kilonewton meter. Okay? So, yung hinahanap natin dito, kapag symmetrical siya mga bis, no, we get for the absolute maximum. So, it doesn't matter kapag negative or positive yan. So, kunwari, ito kunwari lang, yung andito ay pag ganon, tapos pumunta doon. So, sabihin na natin na dito meron tayong negative 20. Since absolute maximum yung hinahanap natin, piliin natin yung 20, hindi yung 16. Okay? So, kapag symmetrical lang yun na. Ibang case naman kapag unsymmetrical. Okay? Pero, since symmetrical tayo, piliin natin yung 16. Alright? So, ngayon, itong 16 kilonewton meter, ito yung ating maximum moment. Ngayon, how will our bending look like? Para malaman natin kung ano yung deflection ng ating beam, kung ano yung itsura niya kapag may loading na, babaliktarin lang natin yan. Okay? So, kapag binaliktad natin yan, magiging parang ganun na lang yan. Diba? So, itong line na to, ito yung magiging itsura ng ating beam nang nag-undergo siya doon sa ating, dito sa ating loading na to. So, kapag dito yan, magiging ganyan po siya. Okay? Ibig sabihin, at this moment, 16 kilonewton meter, ang ating beam ay may ganitong pag-bend. Diba? Kasi binaliktad, always baliktarin natin kung ano yung nakuha natin. Invert na lang natin kung ano yung nakuha natin dito sa ating moment diagram. So basically, alam natin na sa baba, magkakaroon ng tension and sa taas, magkakaroon ng compression. So that's how to determine kung saan yung compression, taas ba or baba. And also tension, taas ba or baba. Okay? So, baliktarin nyo lang. Doon yung makikita yung talagang deflection ng beam. Alright? So, in this case, sa taas yung compression, sa baba naman yung tension kasi nahihila, nakukompress sa taas. Okay? Now, we need to solve for I, or the centroidal moment of inertia. So, let's solve that. I-redraw ko lang yung ating cross-section. So, ito yung ating neutral axis, di ba? Neutral axis. And this is 100 mm. Ito rin, 100 mm din to. Tapos ito, this is 120 mm. Okay, so how will we solve for the centroidal moment of inertia? Remember, di ba? Centroidal moment of inertia. Okay, so di ba sa statics, meron tayong mga formulas of basic shapes ng moment of inertia. Rectangle yan, circle, triangle. Di ba? If you remember that, wait, here's a photograph. Yan, by Ed Sheeran. Photograph you in this light. Yay! So, ayan, ito yung mga formulas ng mga basic shapes, no, ng moment of inertia. And we usually get our moment of inertia with respect to the x-axis or with respect to the y-axis. Pero dito sa ating buong beam problem, we will always refer it to the reference natin is yung x-axis. So, moment of inertia with respect to the x-axis. Okay, dito. Hindi sa y. Okay? So, kung makikita nyo, ito yung mga formulas natin. For example, sa rectangle natin, yung gagamitin nating formula is base times height cube over 12. Kapag rectangle, base times height cube over 36. Hindi yung y. Okay? Yung x. Moment of inertia with respect sa x-axis. Okay? Ngayon, yung hinahanap kasi natin is centroidal moment of inertia. So, anong gagawin natin? Okay, ito na ngayon ang trick. Kapag symmetrical yan, parehas lang po yung gagamitin natin. Parang moment of inertia lang, walang nagbago, okay? Parehas lang. Pero, kapag unsymmetrical na siya, hindi na pwede yung direktang moment of inertia lang. Gagamit na tayo ng parallel axis theorem or yung iba, they call it transfer distance method ata, I think. So, yung parallel axis theorem, applicable din naman dito. Parehas lang. Kaso nga lang, kapag isi-simplify mo yun dito, parehas rin lang yung lalabas kapag diretsang moment of inertia lang. Okay, bakit? Kasi, okay, makikita nyo mamaya. Pakita natin. We solve it using two ways. Basta yun yung gist, Kapag dito, mas maganda gamitin nyo lang rectang moment of inertia. Pero kapag unsymmetrical na siya, mga bis, no? Gamit tayo dito ng parallel axis theorem. Pero yung parallel axis theorem applicable to both. Okay? Pero hindi na yun kasi necessary dito. Ipapakita ko sa inyo kung bakit. Simulan natin dito using the formula of moment of inertia lang. Okay. Di ba alam natin na yung formula ng moment of inertia equal yan sa
equal yun sa base times height cube over 12, di ba? Okay, so solve natin yan. Ano ba yung base niya? 120. Ano ba yung height? 100 plus 100, 200. Okay? Cube yan. Okay, so divided by 12. So, calculate na lang natin yan. 120 times 200 cube. So, 8 tapos 7 na 0. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, 80,000 millimeter raised to 4. Okay? Kasi diba mm to, tapos mm. So, mm cube plus times mm is mm raised to 4. Okay. So, ito na yung ating moment of inertia dito. Ngayon naman, gagamitin ko yung parallel axis theorem para ipakita sa inyo na kapag symmetrical, hindi necessary na yung ganyong method. Mas mabilis kapag ganito, okay? So, kapag parallel axis theorem kasi, kukunin mo yung buong shape, yung moment of inertia niya rin, base height cube over 12. Tapos, i-add mo kasi dito yung area niya times y squared. Ano tong y squared? Itong y squared, mga bis, is yung location ng centroid ng ating figure, which is ito, sa neutral axis. Ano ba yung location nila? Diba 0? So, ito, yung area niyan is yung area ng shape, which is 120 times 200 times, ano ba yung y? Ang y nga natin is 0 kasi that's y is the location from mula sa centroid ng ating shape papunta sa neutral axis ng buong shape. They lie on the same axis. Parehas lang. Diba? So, 0. So, 0 squared. Bale, 0 times any number is 0. So, ito lang yung natira. That's why I said na kapag symmetrical siya, rectang ganito na. Okay? Gamit na lang tayo ng moment of inertia. No need to use parallel axis theorem. Okay? So, gagamitin lang natin to kapag nasa unsymmetrical sections na tayo. For now, we will use this. Okay? So, nasolve na natin yung ating I. I-convert natin sa exponential yan. That's 80 times 10 raised to 6. Diba? Parehas lang. Millimeter raised to 4. Okay. Now, balik tayo sa formula ulit. Okay. So, solve na yung M. Okay na yung M. Okay na yung C. Okay na yung I. Masosolve na natin yung ating, ano tawag dito? Bending stress or the sigma. So, using the formula, sigma is equals to MC over I. Substitute na lang tayo. Madaling lang yan. Ano yung nakuha nating sagot natin sa moment? Ulit, balik tayo dito. Ang nakuha nating maximum moment ay 16. Okay? So, dito, saan yan? Yan. 16 kilonewton meter. C is the distance from the neutral axis to the outer edge. Okay? So, that's 100 millimeter. Divided by, ito, 80 naman. 80 times 10 raised to 6 millimeter raised to 4. Okay, so makita nyo mga bis, yung mga distances natin is in meter. So, I will convert this meter into mm. So, that's just 1 meter, mga bis, is equal sa 1,000 millimeter. Ayan, para mag-cancel yun, millimeter na lang yung natira. Okay, so, next also, I will also convert kilonewton into newton. Bakit mga bis? Kasi, ang gusto kong palabasin na sagot natin dito is in MPa or megapascal. And megapascal is equal to newton per millimeter squared. Okay? So, sulat ko lang dito. I-convert rin natin yan. 1,000 Newton is equals to 1 kilonewton. So, cancel kilonewton and kilonewton. We will have Newton na lang. So, bali yung matitirang sagot natin, mga bis, is itong magka-cancel yan. Yung matitira na lang dito is 2. So, Newton per millimeter squared, which is my desired unit para maging megapascal. Alright. So, calculator na lang natin yan. So, ang sagot po natin, mga bis, ay 20 megapascal. So, ito po ang maximum. Balik tayo sa problem. What is the maximum bending stress in the beam? The maximum bending stress is 20, no? 20 megapascal. Okay? So, tingnan natin sa ating answer. Ayun, tama. 20 megapascal yung sagot natin. Okay, next.
Okay, so problem number 2 na tayo. I-sketch naman natin yung bending stress distribution. Doon sa sinolve down natin sa 1. Di ba yung maximum bending stress ay nag-occur sa ating maximum moment. Okay, so that's always absolute. Ang ating maximum bending stress ay brought to you by the maximum moment. So, at this 16, nang in-invert natin, ganyan na yung bending niya, no? So, sa taas, sa top portion ng ating section, may compression. Sa baba, may tension. Therefore, kung i-sketch natin yan, ito yung cross-section, no? Ito yung ating neutral axis. Yung bending stress distribution yan, mga bis, sa taas, no? We will have here 20 MPa na compression. Okay, di ba? Kasi sa taas is compression. Tapos sa baba, we also have 20 MPa na tension. Okay, so let's just connect those two lines, ganon. So at the neutral axis, makikita nyo, 0. Walang stress sa neutral axis, di ba? And pataas siya ng pataas ng compression sa taas, tapos pababa ng pababa sa tension naman. Okay, so here is our bending stress distribution. Okay, next. Okay na tayo sa number 2. Lastly, punta naman tayo sa number 3. Compute the bending stress at a point on section B that is 25 millimeters below the top of the beam. Okay, so para ma-compute yung bending stress na yon, we still use our formula, no? Sigma is equal to mc over I. Ano itong m? Na-solve natin to. This is the moment here at section B. So ano pong na-solve natin doon? Sa section B, ang sagot natin dito ay 9.28 kilonewton meter. Okay, so that's 9.28 kilonewton meter. Ilagay ko na, 9.28 kilonewton meter. Tapos, ano itong C? Sabi niya, 25 millimeter below the top of the beam. So, kung ito yung beam natin, yan, di ba 100 to? 100. Pero yung hinahanap niya daw is 25 mm below the top. So, kung ito yung top, yung 25 mm na to, ito, locate down natin kung ano daw yung bending stress at this level. So, yung magiging C natin ngayon is yung remaining na to, 75. Kasi, di ba, yung sa mga previous natin, yung sinagot natin kanina, yung ito, yung C natin is yung buong 100 mm. Kasi at the outer edge, andito yung maximum. Pero yung tinatanong niya lang kasi dito is doon lang hanggang sa point na to. Okay, so ngayon, yung C natin magiging 75 na. Okay? So, magiging 75 mm pala. Sorry, mm yun Okay, so kung yung sinabi dito is like 50 mm below the top, so dito naman natin kukunin yung C. Okay? So, kung gusto mong malaman kung ano yung shear at this specific length, no, at this specific level, pwede mong makuha yan. Dito, kung gusto mong dito, kung gusto mong dito, or dyan, pwede mong makuha yan. Palitan mo lang yung C, okay? Yung point lang natin dito, maximum lang yung kasi yung hinahanap natin. Kaya yung palaging nilalagay natin sa C is yung buong ito hanggang sa outer edge. Okay? Over, ano ulit? Ano yung nasa baba natin? I. Ano yung I na nasolve natin? That's 80 times 10 raised to 6. Okay? So, gusto kong ito i-convert sa MPa. So, mag-multiply ako dito ng 10 raised to 6. Okay? Kung bakit naging ganyan lang, parehas lang yun sa ginawa ko sa isang example natin. So, para ma-solve natin yan, magiging 9.28 times 75. Magka-cancel yung yon. Tapos ito. Divided by 80. Ang sagot natin ngayon, mga bis, ay 8.7 megapascal. Okay? So, ito na ngayon ang ating sagot, mga bis, sa ating number 3. That's the bending stress at point B sa section na to. Okay? So, makikita natin, here's our answer. Tama, 8.70 megapascal. So, ayun mga bis, no? Medyo komplikado siya at first, no? I believe, nung una ko rin tong inaaral, litong-lito ako, pero kaya alam ko rin na nalilito rin kayo, pero okay lang yan. Maraming salamat kung nag-stick hanggang dito sa dulo. Don't worry, no? I believe na para ma-master to, it's all about repetition. The more problem na sinusolve natin, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang kung ilan man yan, the more na mas magigess siya ka ma-master natin. So, yan. Take away lang, the formula, flexural formula, sigma is equal to mci. So, ayan, sa mga next examples natin, magsusolve tayo, unahin muna natin yung mga symmetrical.
Tapos punta naman tayo sa mga unsymmetrical. Okay, so that's it mga bis. Please like, share, and subscribe. Muli, ako po inyong bubuyog na nagpapalala sa inyong maglakbay, mag-enjoy, maglaro, manaliksik, maging matirik. Javi, out.